Tunay na unity ay tapat, mahusay at mabuti ang pamumuno. Hindi yung unity dahil lamang sa pangsariling interes. Mga matatalino, pero tahimik for Isko Moreno. Silent majority. ISKO. Thank you. Magandang gabi! Magandang gabi, Lingayen! Kumain na ba kayo? Nilipas din yan. Mainit! Mainit na kayo! Dito lang sa Gedli, oh. Lulog-log ka na lang. Maraming salamat sa pagpunta ninyo, mga Pangasinense, mga taga-Lingayen, at iba't iba pang bahagi ng Pangasinan. Maraming salamat. 7 araw, 9 na araw na lang. Darating na ang paghukom. At itatala na ang maliligtas. Handa na ba kayo? Talaga? Nakapamili na kayo? Mga kabayan, kanina, mapagdala niyo si Carl Balita. Pakinggan niyo, tinanong niya kung kayo ay may pera. Sino ang kulang ang pera? Sino walang pera? Kahapon, wala din? May isang buwan? May isang taon? Eh, bakit ka ulit-ulit ang kulang? Sino kaya ang may kulang? Tao o gobyerno? Gobyerno. Sige. Sino naman ang nagpapatakbo sa gobyerno? Tao. Eh, sino naman naglagay ng tao sa gobyerno? Hindi alam nyo na. Kasi baka naman, kaya paulit-ulit ang problema natin. 1986 pa, hindi pa sila nakamove on. Para mag-shota, ang hirap ng break. Tingnan ninyo. Sige ha, real talk tayo. Mga kababayan, tingnan ninyo. Ang una natin binoto dati, Pulahan. Pulahan. Ilang taon? Maring may ginawang mabuti. Kita nyo, real talk tayo ha. Maring may ginawang mabuti. Sila pa rin yun. Tama mali? Binoto rin natin sila. Ilang taon? 18 years. Binoto natin sila. Maring may ginawang mabuti o maring may kulang din. Pero hindi pwedeng itanggi. Binigyan natin sila ng pagkakataon ayusin ang buhay natin. 21 plus 18. Lilipas din yan! 39 years ng buhay natin umiko sa dalawang grupo lamang. Kaya ako, mga kababayan, kung pagod na kayo sa away ng pula at away ng dilaw, available ako. Maiba lang.
layunin. Maaari lahat magaganda ang layunin. Tama naman. Pero hindi pwedeng ikubli, hindi matatahimik ang bansa natin. Tingnan ninyo. Ito, wala tayong prejudice. Basta kung sinong gusto nyo iboto, okay lang. Hindi nyo ako iboto, okay lang. Bakit? Wala namang mawawala sa akin. Itong salamin, itong singsing, itong relo, damit, pantalon, lahat to wala sa akin nung araw. Sa basurahan lang ako galing eh. Pero ito hindi tungkol sa akin. Ito'y tungkol sa buhay mo at 6 na taon ng buhay ng anak mo. Tingnan ninyo, pag binoto nyo pula, nanalo pula, hindi patatahimikin ng dilaw. Tama mali? Guguluhin, aawayin, aawayin. Tama mali? Oh. Pag binoto nyo naman dilaw, ang gagawin nun, maghihiganti sa pula. Maghihiganti kay Duterte. Bawi dito, bawi doon. O saan kayo doon? Ululawan. Hindi ba? Kaya ako sinasabi ko sa inyo mga kababayan, ang inaalay ko sa inyo, peace of mind. Yan ang Kuwait, yung away ng dalawa. Samahan niyo po sa Mayo 9, tuldukan na natin ang away ng dalawa. Ang dami natin problema. O tingnan ninyo, ito, huwag na tayong lalayo ha. Dito, ilan ang magsasaka dito? Magkano ang abono nung nakaraang taon? 900, 1,000. Magkano ang abono ngayon? 2,600. Tanong nyo sa mga magsasaka. Oh, gasolina. Mahal! Ang mahal! Pati pamasahe namin ang mahal din! Ikaw na lang hindi tumatangkad. Doble! Aray ko, Mayor! Aray ko, I love you. 2016 pa yan ha. Thank you, thank you. Thank you tayo. Thank you, God first. Sulit! Di ba? Kaya sa dami ng problema ng tao, ikaw nga araw-araw, o taas ang kamay ng nanay. Tatay. Ako nanay, tatay. Lumising kayo. Anong una nyo nasa isip? Paano iraraos ang inyong anak? Tama mali? Bukas kung gising pa kayo, yun din ang iisipin nyo. Tama ba? Kahapon, yun din ang inisip nyo. Tama ba? Pero hindi ko na-video. Tapos yung gobyerno na aasahan mo, gagawa ng programa, gagawa ng polisiya, away ng away. Ito pa malungkot. Mga taga-Pangasinan, ito pa malungkot. Pag may binotong isa, ayaw ng dilaw, magrarally lang sa EDSA, baliwala na boto ng Pangasinan. Hindi naman kayo pumupunta sa EDSA. Tama ba? Pero sigurado ako, bumoto kayo. Tama ba? Pinili ninyo yung gusto ninyo. Tama ba? Dahil ayaw nila, tatanggalin nila yung gusto nyo. Ano nagawa nyo? Kululaway! Hindi pa si ninyo, kaya yung mga elitista na yan, hindi tatahimik yan. Alam nyo bakit? BBS. Alam nyo BBS? Bilib na bilib sa sarili. Ayaw na, anak ko. Kita mo, pati mikropono, sabi, umo. Yung boto ng Metro Manila, pareho lang ng boto ng Pangasinan. Ano to, sorry po, ano na? Isang boto mo, isang boto rin ang taga-Tondo. Tama mali? Pero kung hindi nila gusto yung gobyerno, welga, rally. Napapansin ko, nilalaro lang tayo eh. Kaya ako gusto ko real talk eh. Sa totoo lang. Kaya mga nanay, Hindi, mga tatay, magpapapad ka kayo sa ate, akin. kuya, Magpipicture ako, magbibigay. hindi pa huli ang lahat. Diba? Handa niyo. Hindi ako ang makakapagpahinto sa away ng pula at dilaw. Kayo. Kayo.
Kung gusto ninyo, ganyan pa rin, pare-pareho pa rin, English. Don't expect different results will come to you tomorrow if what you did today is the same as yesterday. Yes. Correct. Yes. Awesome. Go split. Rejoice. Tagalog na lang. Huwag kayong aasa na may bagong mangyayari bukas kung ang ginawa mo ngayon ay katulad ng kahapon. Naghahanap ka ng ibang resulta. Eh, yung ginagawa mo ay pare-pareho pa rin. Ay, niloloko natin ang sarili natin. Tama ba? Rejoice. Real talk lang to, my friend. Kaya ako mga kababayan, magsipag-ingat kayo. Buhay ninyo ito. Nakakatuwa pala ang ating mayor. Salamat sa Diyos. Sino mag-aakala, basurero, ngayong kandidatong Pangulo sa harapan ninyo? E paano kayo? Wala. Sino pa makakaintindi ng hapdi ng tiyan nyo? Ikaw. Sino pa makakaalam na ang nyog pwedeng tanghalian? Sino pa nakakaalam na kandidatong presidente na ang palay makati sa braso? Organic, it's organic. Mga kababayan, ilan sa inyo dito bukas nanganganib? Alam niyo bakit? Bayaran na ng upa. Mapapalayas ka na naman. Alam kaya nila yun? Oh, habang sumusunod kayo sa Meralco. Kami, squatter, ang kuryente namin buwan-buwan, 1-2. Walang miral. 1-2 sawa. Ano? Eh, may-ari kami ng Meralco. May-ari kami ng miral. Yung kuryente walang bayad. Ang tubig, nung araw, nawasa. Sa umaga, nawasa. Sa gabi, nawasa. Yun ang buhay. Ito, walang kulay ang buhay nyo. Hindi pula, hindi dilaw. Pero sigurado ako, ang kulay nyo, moreno.